Hello guys, today mag-unbox tayo ng bagong delivery from Shopee. So ito ay portable welding machine. Yan. So ginupit na namin kanina. Tingnan natin. Inverter welding machine. Ay, ang cute. Ang cute naman. Tingnan natin. So, ayan. And then, ito yung kanyang. So, halos sintaas lang ng cellphone. Ganyan lang siya kaliit, guys. Sobrang liit lang. So, may inam to. Pwede siyang isukbit lang, no? Ayan, no, guys. So, meron siyang ayan. Meron siyang sabitan lang. Pwede mong isabit lang doon sa balikat mo. So, made from so, mamaya testingin natin para makita natin kung gaano kaganda itong product. So, again, ito ay inverter welding machine. Yan na. So, ayan. Try natin. Testing. So, yun yun sa negative. Okay, sa negative yan. And then, guys, ayan. And then, ito, this one, positive. Okay. Testing natin. Testing. Sa likod, meron pa siyang fan, ano? Para hindi siguro mag-overheat. Time of testing. Okay, so ipa-plug. So, compare doon sa ordinary welding machine. So, tingnan natin. So, compare dito, masyadong mabigat. Unlike yung bago natin, magaan dalhin. So, testing.
So, ayan guys, nakita nyo, Mini-200A. So, quantity 1 piece. And then, yung kanyang weight ay 3.5 kilograms. Net weight niya ay 3 kilograms. And then, yung means niya ay 26 by 17 by 16.5 centimeter. Japan quality. So, made in Japan. So, ito guys ay nagkakahalaga ng 2,491 pesos from Shopee. Ganito lang kaliit yung sukat niya. Mataas lang ng konti sa mag. Ang cute-cute. Ito na po yung shop. Tool Hub Manila. Plus yung price and yung shipping fee. Bye guys! Till next videos!